Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido, papaano po ba papasok? Actually, kanina pa dapat ang aking pasok, 9 a.m. Paano po ba papasok kung kagalit mo ang sarili mong boss? Ay. Naiinis po kasi ako sa kanya. Hala. Ay nako, pero wala naman ako magagawa kasi po kailangan ko ng trabaho. Thank you. God bless. Ayan. Pangit naman, no? Oo, pangit. Diba, Sa totoo. ang pangit ng ano, kung hindi mo mababago. Correct. At saka pangit ka yung pakiramdam na yung pinapasukan mong trabaho, hindi mo gusto yung mga tao doon or mabigat para sa'yo na pumasok everyday kasi most of our time ay nasispend po natin sa opisina. Tama. Most of our day is spent at work. Ayan. So, hindi talaga pwedeng, hindi natin gusto yung mga tao doon. Hindi naman necessary na talagang super BFF mo lahat, Yes. na alam mo lahat ng mga chismis. Pero, ang mahalaga talaga dito is, hindi mo sila kagalit. Tama. Oo, yun. Kasi may mga tao talaga, Jegs, na ano, 'di ba, na parang pumasok sila sa isang trabaho, for trabaho lang. Oo. Ay, hindi natin sila masisisi Oo, doon. yan, ganyan Kung sila eh. Kung ganun yung thinking nila. I've met a lot of people dito sa kumpanya natin na yun yung thinking nila, na hindi sila pumasok sa isang company Para to be part, makipagkaibigan. makipagkaibigan or to be part of a team or hindi natin na family yung yung work nila, which is I think is okay kung yun naman ang kanilang Karapatan naman nila yun. karapatan naman nila yung ganun. Although, syempre, ang ituturo naman sa'yo kapag ka ikaw ay nasa opisina, kaya nga may mga team building, kaya nga may mga activities para mas lalo kayong mag-bonding. Ay, ang tinuturo is dapat parang ituring mo rin na pamilya Yan, itong pinagtatrabahuan mo. Pero hindi mo ipipilit kung ayaw niya. Oo. Diba? Kung ang trip niya lang talaga is, magtatrabaho ako, iba yung pamilya ko, iba yung trabaho ko. Okay lang yon. Wala tayong magagawa dyan. Ang mahalaga, hindi mo kagalit o Ayan. hindi ka naiinis sa mga tao sa Oo, paligid. hindi naman natin pwedeng ipilit. Though dito naman sa Love Radio, yung mantra namin na as much as possible, we are family. Oo, Kaya nga ganyan. nagbubuljakan kami dito. Yung Totoo. nire-real talk yung isa, may mga umiiyak. Ayan, Kasi may- concern ka doon sa kasama mo kasi nga part of the family, di ba? Correct ka. May mga ganon, diba? Kung halimbawa, hindi mo trip yung kasamahan mo, especially your boss, naku, napakahirap nang hindi nyo trip ang isa't isa. Pero alam mo, diba, sabi mo, hindi mo trip ang boss mo. Huwag kang mag-alala, hindi ka rin niya trip. Pero, the feeling is mutual. ito yung interesting ko minsan sa mga boss. May mga boss talaga dahil weird siya na dahil nakita na, halimbawa, Nicole Yan, nakita kong may potential siya. Kunyari ako yung boss, talagang pipigain kita ng pipigain kasi gusto kong lumabas Yung pwede. Yung pwedeng potential mailabas mo. sa'yo. Yun Oo. pala na eventually later na part ng life mo, parang nare-realize mo na yung mga terror mo na teacher, terror mo na pasalamat ka na dahil kung hindi sa kanila, Correct. hindi mo na ilabas yung talagang potential mo. Correct ka. Alam Diba? mo, ganyan, hindi kasi, iba kasi ng klase ng, Oo. ng leadership. Correct, oo. Meron pong motherly. Yan. Meron pong tough love. Yan. Yan. Meron
merong walang ibang ginawa kundi mag-memo, merong walang ibang ginawa kundi manita, Correct. merong walang pakialam. Yan, iba-iba. Iba-iba din talaga. So, dahil nga sabi mo, kailangan mo ito, kailangan mo din talagang mag-adjust. Correct. Kasi lahat po tayo ay nag-a-adjust. At kung di mo carry mag-adjust, di mahinang nilalang ka. Ayaw natin, no? Na masabi nating mahinang nilalang. Malay mo, trip ka lang ng boss mo. May mga ganun din eh. Pwede Nagpa-power trip din. para papansin. Pwede din. Malay mo, single si boss, single ka. Pero malay mo lang yan, ha? Huwag ka ring umasa. Charot. Huwag ka maniniwala sa amin. Correct. Ang mahalaga dito is pumasok ka. Pumasok ka, and then if you feel like may problema talaga kayong dalawa, wala namang ibang way to do it is to talk to your boss talk to him or her na parang mali yata yung starting natin dalawa, parang we started on the wrong foot. Ika nga, baka mali yung paraan kung paano natin nakilala ang isa't isa, ganyan. Be humble enough to admit your mistakes. Kasi yun po ang mahalaga, na makapag-admit tayo na meron din tayong maling ginagawa, at hindi lang ito para sa mga nasa rank and file, pati po yung mga nasa supervisory, managerial, at yung mga matataas na posisyon. You should be humble enough to admit kung ikaw mismo ay may pagkakamali. Tama. Ganon. Pero kung talagang kinakain ka na ng inis mo sa boss mo, well, I guess, para sa akin it's about time na maghanap-hanap ka na ng Pwede. pero wag ka munang magre-resign. At saka wag ka munang wag ka munang aalis diyan nang hindi mo man lang muna sinubukang kausapin. Yan, oo. Kasi minsan, alam mo, sa totoo lang, meron lang tayong perception na galit sila sa atin, pero hindi talaga lang sila galit. Oo. Or may mga taong ganun, ewan ko kung napapansin mo, may mga taong parang laging galit, pero hindi talaga sila galit. Ganun lang talaga yung mukha nila. Oo. May ganon. Totoo na hindi nila, ngumingiti. correct. May gano'n na May mga parang tao, parang hindi mo nakitang ngumiti. ever. Pero kasi, yung mukha nila, talagang gano'n na, masungit. May mga mukha talaga na, may mukhang maamo, pero meron ding mga mukha na mukha talagang mang-aaway. Mukhang manggigilit ng leeg at Ayan. mukhang manggigripo ng tagiliran. Oo, Ganon. may mga boss ko minsan nasa mukha pala yung parang ayaw mong kausapin. Ayaw mong kausapin, Alam, correct. sa boss yung lumiliko ka. Totoo, may mga ganon, may mga smiling face, merong mga hindi, yung natatakot ka, presensya pa lang nila, amoy pa lang nila, natatakot ka na, ayan. ganyan. Pero mga ano lang talaga yan, kanya-kanya impression. Once you get to know the person, matutuwa ka na hindi naman pala siya ganun kasungit, or hindi naman pala siya ganun katapang, or di ba yung mga ganung klase mga eksena. Or kung minsan you have to start it within you, na parang halimbawa, kung hindi siya ngumingiti yung boss mo, unahan mo ng ngiti. Isang magandang pagbati ng boss, good afternoon, na may smile. Mga ganyan. Siguro pwede mong umpisahan din ng kasi 'di ba parang katulad to ng halimbawa pinara ka ng enforcer kasi meron kang violation, 'di ba? Yan. Kapag inumpisahan mo ng pinara ka tapos ang banat mo kagad anong problema? Diba? Ano bang ginawa ko? Anong ginawa ko? O kaya nagtatawag ka na kagad ng mga matataas opisyal na pwedeng tawagan. 'Di ba? Kapag ganyan ka nag-umpisa, ang starting nyo kagad, ang taas na kagad ng emosyon ninyo. Tama. Unlike kapag ang nilabas mo kagad ay ganda lang card. 'Di ba? Parang natatakot ako sinasabi na pag nilabas Ganda mo lang ka. Parang inungusok mo yung dibdib Oo, mo sa... hindi. Sir, ano? Sir, may mga iba akong kakilalang ganun ang ginagawa. Yan ang nilalabas agad. Parang pinapakita yung klivanga. Para kung ano man ang kanilang violation, baka pwedeng kumalma ng kaunti. Diba? Ibig sabihin, napakahalaga po ng tono. Tama, totoo. Ng pananalita. Kasi unang-una, hindi ka naman paparahin yan kung wala namang may nakita. Kasi ako, pag pinapara ako, pagbaba ko, sir, pasensya na, ano po bang nagawa ko? Yan. So kung ganyan ka nag-umpisa sa pasensya na po o kaya, sorry po, ano po ba yung violation? Yan. Nag-iiba din. Nag-iiba din yung course of Tingnan mo, sa amin ilang beses na nangyari yan Laging gano'n na, pasensya na po. Pero pag ang sagot sa amin kaagad ng enforcer, hindi! Mali ka! Ano ba yung nagiging automatic na reaction namin? Nagagalit din kami agad. Na totoo. parang,
Ito naman, humingi na nga ng pasensya, nagtatanong kung ano, tapos, hindi! Ako sa akin may nangyari sa akin na ganyan na parang dito somewhere in Manila area. Na pumasok ako pero ginit-git ako ng ano kaya medyo nausog. Nausog ka sa outer lane. Oo, nasa outer lane. Oo. Pero pumasok pa rin. Pagdating doon sa dulo, pinara ako. Aha. Sabi niya, bawal to. Sabi ko, sir, pasensya kasi Ginit-git ka ng ginit-git jeep. ako. Nangyari na sa amin yan. Oo. Tapos, sinungitan ka. Sinungitan. Oo. Hindi, sir, mali tayo, sir. Kung sir, pasensya. Hindi, sir, kung pagbibigyan ka Mga namin. ganong eklabo. Ganun. Paano yan? Nagtatrabaho lang kami. Sabi ko, sige sir, kayong bahala. Total, trabaho niya naman po. Sige po, itikitan niyo na lang ako. So, naging sir, pinapakonsensya niyo naman ako eh. Kumbaga yung ibig sabihin yung pagmalumana yung pakiusap mo, pagsabi mo, talagang lumalambot din naman sila eh. Kaya, Correct. It's really the tone of the voice. kasi Mahalaga imagine yun. mo yung mga enforcers natin nakabilad yan. Ang init. Sa init, tapos pagdating sa gabi, di ba? And totoo, sa totoo lang po talaga, karamihan po sa kanila, they're also just doing their job. Yes, Ginagawa lang din talaga yung trabaho nila. So kung sinita ka nila dahil mali, edi tanggapin mo na lang din talaga na mali, 'di ba? Minsan lang kasi talaga alam na may mga padulas, may mga yan yung mga hindi natin masasabing mga dahilan kung bakit hindi nagkakaroon ng kasunduan. Pero tono talaga ng pananalita. Very, very, very important yan. Dati nangyari sa akin yan yung wala naman akong ginagawa. Nakastop ako actually. Tas may motor na sumalpok dun sa hood ng sasakyan ko. So syempre, naturally, dahil motor siya, hindi syempre babalentong talaga siya. Motor siya di ba? Di nilapitan ako ng enforcer. So ako alam ko talaga sa sarili ko, nakastop ako. Wala akong ginawa, 'di ba? So sabi ko, boss, sinalpok ako ng motor ha. Nakita nyo naman po, sabi ko. Tapos sabi niya, ay hindi! Sinalpok mo! Ganon, sabi ko, ganon ha. Teka lang, sabi ko, di ba po may CCTV? Nagalit na rin tuloy ako. Si yung nagiging parang effect kapag halimbawa, pinatungan mo ng sinabayan mo yung init, 'di ba? Sinabayan mo ng init ng ulo, mataas na parehas yung enerhiya ninyong dalawa, mataas na parehas ang emosyon. Ang ending dito hindi maganda. Correct, totoo. Ang outcome, 'di ba? Parang nangyari din sa akin dati sa aksidente. Ang dami nangyayari sa atin. Parang madaling araw, biglang tumigil yung jeep sa unahan ng van. Din ako tumigil din siya bigla. Kaya natamaan ko yung bumper. Yung bumper niya, yung likod. So nabasag yung tail light. So una, syempre mainitan pa. Tapos bigla ko na-realize, okay, boss, ganito na lang. Walang may gusto nito, may lakad ka, ako may lakad din ako. Picturean mo, ito yung lisensya ko, may dashcam ako, isisend ko sa'yo anong number mo. Yan. Ayusin na lang natin to. Yan. Para hindi tayo maabala sa lakad natin. Hindi naman natin to ginusto eh. Yan. Ayun, tapos yung usapan. Correct. Nangyayari, pwede, di ba? Kapag kaya merong isa dapat na kumalma. Oo, kasi pag pinairal yung pride, Ay, nako po. Tandaan po, ang pride ay sabon na ine-endorso Tama, namin. correct. Magaling na magaling sa labada, pero Ayan. hindi dapat yan inuugali. Correct. Ayan. Doon sa mga nagpapabati sa atin via our FB and TikTok, we can see your messages, pero mamaya po tayo po ay nasa radyo ngayon. Yan. So maraming salamat po sa pagtutok kasabay po ng pakikinig sa atin dito sa radio. Yan, Pero shout yan, out sa inyong lahat. shout out po sa inyong lahat. Pero yun, kalmahan mo lang. Balik tayo dun sa nag-message sa atin. Kalmahan mo lang, makipag-usap ka sa boss mo. Kailangan mo yung trabaho, friend. Ayan. So kung kailangan mo ng trabaho, ikaw na ang magpapakumbaba, ikaw na makikiusap, tandaan, wala kang Rolls Royce, Ayan. wala kang Alphard, hindi ka mayaman, 'di ba? Nagtatrabaho po tayo, wala po tayong kapangyarihan masyado. Ayan. Maging malumanay ka kasi tandaan nyo, napakahirap makipag-away sa taong malumanay. Totoo. Diba? Isipin mo na. Talo. Isipin mo na. Alam mo kung kanino ko natutunan yan or kaninong lesson ko natutunan yan? Kay Chris Chuper. Diba? Nung partner ko pa siya dati, there was, syempre ako talaga, between the two of us, ako talaga yung laging mataas ang emosyon. Ako talaga Kasi you're so hot. I'm so hot. You know? Hot-headed.
mainiti ng ulo, mainit, 'di ba? So ang eksena, si Chopper, lagi siyang kalmado. Tapos na-realize ko, grabe, walang point. Kahit anong sabihin ko dito, kung kalmado. Tapos yung mag-aaway na kayo. Okay, pasensya na. Okay, pasensya na. Tapos kukulangutan lang ako sa paligid. Kasi yun, ayaw na ng drama Gusto na mangungulangot na lang siya Ganon. And totoo kaya yung sinabi mo na mahirap makipag-away sa taong kalmado, mahirap makipag-away sa taong, malumanay, sa taong nonchalant, di ba? Mahirap kasi wala kang makukuha dyan. Yung babanatan mo siya na, ganito ka kasi, Oo, kasi. ayan. Okay, sorry. Okay, sorry, pasensya na. So, Diba? anong tira mo ka? Correct. Walang hindi ka makakapag-rebat. Hindi Diba? lumaban. Ang ending nito, matatapos din agad. Oo. O, diba? So, dapat may isa dyan kumalma. Tama. Oy, oras natin, 12:39 na. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1